Marahay na hapon sa Indogabos mga tugang and welcome once again sa satuyang programang Marahay na hapon with Father Butz Bombase OP ng UST Legazpi. Kumusta po kamungunyanal daw ning Lunes, ika-8 ning bulan ning Pebrero. Miski baga mauran mga tugang, okay man yan ta so mga paratanong baga, kaipuhan maning tubig. Yun. Kaya daita miskin nag-uran iyan, mariman ta nag-uran. At ako nagtanong nga ni, nagtanong ko ng pili. So at least dahil ako nagdugdug. Ang kalikasan na mismo ang nagdugdugdug ka sa kuyang tinanong. Eh mga tugang, kumusta po kamong unyan aldaw ning Lunes? And pwede po kayo mag-text sa kuya sa kuyang cellphone, personal cellphone number 0966-533-8475 0925-811-3851. Okay mga tugang, sana mag-iribahan kita ngunya na hapon, kadakol na naman kitang pag-uurulayan. Ako pa ng kadakol naman kitang matutundan. Ta importante baga sa buhay na every now and then there is always learning. Okay? Pero may igwa kitang nauukudan. Ano naman, Father, ang sa imong ituturo? Siyempre, pag igwaning nauukudan, pero may nagtuturo. Okay? May tuturuan ko kamo mga tugang. Pero bago kita magpalagos ka sa tuyang programa mga tugang, kita muna ay mga G. Okay? Mga G muna kita. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man humiling ng iyong kalinga tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami yung dinggin at kaawaan. Inihingi namin, mahal na Birhen Maria, na pakibulong po, pakiusapan po ninyo si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas. Na bendisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang namamahala o nangasiwa o nagpapatakbo ng himpilang ito, ang lahat ng mga tumutulong at nagtatrabaho, at lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig namin sa DCGB, na ilayo po ninyo kami, iadya po ninyo kami sa anumang mga masama, lalong-lalo na sa kasalanan at sa anumang disgrasya, anumang kapahamakan. Kasangkapanin po nawa ang himpilang ito ng DCGB sa pagpapalaganap ng iyong karian, sa pamagitan ng pagpapalaganap ng iyong mabuting balita. Hiningi po namin na ilayo po ninyo kami sa anumang sakit upang kami patuloy na makapaglingkod sa iyo at may palaganap namin ang iyong karian dito sa mundo. O at the same time, Lord, sana ang aming sasabihin, anumang gagawin namin, ay maging kalugod-lugod sa iyo at kapakipakanabang ng lahat ng mga aming kababayan. Ang lahat nito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, kumusta po kamo niya na aldaw ning Lunes? Magayon bagata, nagkakairibahan na naman kita. Ngunyan na Lunes mga tugan, bago ta sa tuyang bahagi o itao ang banal na salita ng Diyos o ang mabuting balita, sisimulan ko ngayon mga kaibigan, ang tinatawag natin na 5 sandali araw-araw. Ito po'y galing sa aklat ni Lawrence Lubasik.
Siya po ay isang pari ng Society of Divine Word. Okay? Ito po ay mga kwento kung saan tayo ay magpapaliwanag tungkol sa ating credo. Ito na muna, ano ba ang credo? Ang credo, mga tugang, ay tinatawag natin I believe o ang pananampalataya. Importante, mga tugang, ang pagtubod eh. Kasi pag may pagtubod kita, makusog ang satuyang buhay. Pero kung maluya ang satuyang pagtubod, okay, lalo na sa Diyos, okay, minsan kasi natubod kita sa mga sabi-sabi, kaya igwang ano yung tinatawag na superstitious belief. Ano yung untayan, mga kaibigan? Yan ang sabi nga, superstitious. By the word itself, ang ibig sabihin ng superstitious, yan po ay mali. Kaya mali nga eh, false beliefs. Okay? So tingnan po natin kasi mahirap po yan. Una, siyempre, ano ang layunin ng ating pagkatao? Yun, pag-usapan natin. Ano ba talaga ang layunin ng ating pagkatao? Ang tinatawag natin, what is the purpose? Why do we live in this world? Ano kaya importante kasi may layunin tayo, may purpose tayo, may kadahilanan. Hindi ka nabuhay dito sa mundo basta ng sinasabi na katuga. Ano, Father, ang katuga? Yung tao kasi minsan, ang kanyang layunin sa buhay, basta makakain, makatulog, at gumala. Hindi po ganun ang buhay eh. No? Alam mo, nilikha tayo ng Diyos upang ipakita niya ang kanyang kabutihan. Tingnan mo, napakaganda yan ha. Ipakita ng Diyos ang kanyang kabutihan at upang makasalo niya tayo sa kanyang walang hanggang kaligayahan sa langit. Kasi yan talaga ang napakagandang layunin ng pagkalikha sa atin ng Diyos sapagkat mula ng ang Diyos likhain ang mundo, likhain ang mga bagay-bagay dito sa mundo, gustong ipakita ng Diyos ang kanyang kabutihan. Kaya makikita natin, even si Genesis, bawat araw, nang nilikha ng Diyos ang langit at lupa, ang mga halaman, ang lahat, mga hayop, okay, the first day, the second day, at ang nakita ng Diyos, kabutihan. And God saw it was good. So yun, sana tayo mga tugang, nakakakita ng kabutihan lagi. No? Hindi kasamaan, hindi kapangitan. Kasi minsan ang nakikita ng ibang tao, kapangitan, kasamaan, negatibo. Sana makita natin ang kabutihan ng Diyos. Pag umaga pa lang pagkaaga, salamat sa Diyos. Okay, paggising, salamat sa Diyos. O pag matutulog na, salamat sa Diyos. O bago kumain, salamat sa Diyos. Pagkatapos kumain, salamat sa Diyos. Yan. Palagi dapat tayong kumilala ng kabutihan ng Diyos. Iyan po ang makikita natin. Nilikha tayo ng Diyos upang ipakita niya ang kanyang kabutihan. Okay? So, yan, tandaan ha. Huwag niyang kakalimutan yan, mga kaibigan, upang makita ng tao ang kabutihan ng Diyos. Okay? At ang walang hanggang kaligayahan sa langit, yun. Upang makamit natin ang kaligayahan sa langit. Kasi gusto ng Diyos, maging tayong maligaya, maging masaya. Yun. Ayaw ng Diyos na masayang, kundi maging masaya. Tingnan mo, depende sa pagkakabigkas yun masayang o sayang. Okay? Masayang, masaya o masayang. Yan. Yan ang mahalaga. Kinakailangan malaman natin, mahalin, at pagsilbihan ang Diyos sa mundong ito. Yan, nakakalimutan kasi ng iba Hindi nila nakikilala ang Diyos. Kasi ang kinikilala nila, yung mga Diyos-Diyosan.
Ano yung mga Diyos-Diyosan? Tulad ng pera, tulad ng katanyagan, tulad ng kapangyarihan. Yan ang kinikilalang Diyos ng mga tao sa ngayon Yan ay salungat. Ha? Ang dapat makilala natin, ang Diyos na lumikha sa atin, ang Diyos na nagtubos sa atin, ang Diyos na pumapatnubay sa atin. Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Importante yung mga tugang yan, ha? Okay? Kasi ang problema sa mundong ito ngayon, maraming kinikilala ang taong Diyos-Diyosan. Ang Diyos-Diyosan, mga kaibigan, yung gawa ng tao. Tulad ng salapi, katanyagan, mga bagay-bagay. Okay? Ang kinikilala natin na Diyos ay walang iba kundi ang Diyos na lumikha, ang Diyos na nagtubos sa atin, si Kristo, ating Espiritu Santo. Iisang Diyos, tatlong persona. Okay? Makikita kasi natin yan nang nilikhain ng Diyos ang tao, sinabi niya, we will create. So in other words, ano yung we? Okay? We will create in the image and our image and likeness. Okay? So napakahalaga po yan. Okay? Ang anak ng Diyos na nagturo sa atin kung paano natin malalaman, yan si Jesus kasi pinakilala sa atin. Mamahalin, pagsilbihan ng Diyos sa pamamagitan ng Iglesia Katolika. Okay? At ang mga katotohanan ito ay matatagpuan sa tinatawag natin Apostles' Creed o Credo. Okay? So, mga tugang, araw-araw si Father Butch ay magbibigay sa inyo ng kwento hango sa aklat ni Father Lobasic. Okay? Lawrence, ni Father Lobasic. Maganda po. Okay? At ito po ay sinalin sa wikang Tagalog. Okay? So, ngayon, ang aking kwento sa inyo, bago natin punta sa ebanghelyo sa araw na ito, ay ito, Inay, minamahal kita. Okay? Inay, minamahal kita. So, aking ibibigay sa inyo ang kwento. Isang araw, may isang maliit na batang babae na abala sa paglalaro ng kanyang mga manika sa loob ng kanilang sala. Kasama niya ang kanyang inay na kasalukuyang nananahi. Bigla niyang iniwanan ang kanyang mga laruan at nagtungo sa kanyang inay. Umakyat siya sa kandungan ng kanyang inay at sa kanya niyapos at pinaghahalikan ito. Humimlay siya sa dibdib ng sabay ang bulong. Inay, mahal na mahal ko kayo. Inay, mahal na mahal ko po kayo, sabi ng bata, pabulong. Nabigla ang ina ng bata, pagka-hupay, napangiti siya. Wika ng ina, bakit mo naman ako mahal? Napaluha ang bata at nagwika. Kasi po, inay, minahal mo ako ng labis kahit noong napakaliit ko pa upang mahalin ka. Nilikha tayo ng Diyos, nilikha niya ang lupa at ang lahat ng bagay sa mundong ito para sa atin. Ang tanging hinihiling niya ay sikapin natin malaman siya upang siya'y matutuhan nating mahalin at paglingkuran. Mga tugang, ano po ang aral na atin matututunan o makukuha sa kwentong ito na pinamagatang Inay, minamahal kita? Kung minamahal natin ang Diyos, mga tugang, tulad ng pagmamahal niya sa atin, gagawin natin ang lahat upang mapaligaya siya. Di ba? Gusto natin mapaligaya
ang nagmamahal sa atin. Ang mga magulang natin, di ba? Minamahal tayo ng ating mga magulang. Paano mo sila mapapasaya? Paano nyo sila mapapangiti? Oh? O palagi ba ninyong nagiging konsumisyon? Okay? Palagi yung napapaiyak si nanay, palaging napapaiyak si tatay, o pinapaiyak niyo ang teacher. Ganun ba? Ang tao nagmamahal, palaging nagpapasaya. Okay? Hindi nagpapaiyak. Okay? Tandaan natin yan, ha? Kaya mga may asawa, kung mahal mo ang asawa mo, huwag mong paiiyakin yan. Ano? Huwag mo siyang bibigyan ng konsumisyon. Ano? Paligayahin mo siya, pasayahin mo siya. Importante yan. Di ba? Pag mahal mo ang isang tao, gusto mo siyang maging masaya. Okay? Tulad ng maliit na bata sa ating kwento, masasabi natin sa Diyos na minamahal mo ako kahit na ako ay napakaliit pa upang mahalin ka. Ngayon, tayo ay malaki na. Nakakaunawa ng mabuti. Ha? Sinusuklian ba ang hapot ni Father Butch iningaya bago kita mag-break? Sinusuklian ba natin ang kanyang pagmamahal gaya ng dapat nating gawin? Ano? Alam mo, importante yan eh. Suklian naman natin ang pagmamahal. Ang ating mga inay, ang ating mga magulang, lalong-lalo na ang Diyos. Okay? Paano? Igalang natin. Okay? Sapagkat pag ginagalang mo sila, pinapaligaya mo sila. Pinasasayan nyo sila. Ay kung ikaw gagawa ng gusto mo lang, sinusuway mo ang kagustuhan nila, nalulungkot sila. Sana, parumdum lang naman ni Father Butch, paalala lang naman ni Father Butch, huwag na natin saktan ang ating mga minamahal. Huwag natin saktan ang ating mga nanay, huwag natin saktan, kaya sakyan mo na lang, huwag mo na saktan. Ang importante mga tugang, mahalin natin. Mahalin natin ang ating mga magulang, mahalin natin ang mga nagmamahal sa atin, suklian natin ng pagmamahal. Sabi nga, respect begets respect. Suklian natin. Okay? Importante mga kaibigan yan. Suklian. Kasi pag hindi mo sinusuklian, kulang. May sabi nga sa English, short change. Kulang, hindi mo sinuklian. Paano ba natin nasusuklian? Hindi naman sinasabing babayaran. Hindi mo mababayaran ang ginawa ng nanay mo sa iyo. Tingnan mo, ilang buwan ka dala-dala ng nanay mo. Okay? Pagkatapos, inalagaan ka pa. Na ikaw isinilang. Okay? Nang isilang ka sa mundong ito, laki ng tuwa ng nanay mo. Talaga. Di ba? Pero tingnan nyo, anong ginagawa natin sa ating mga magulang? Yan. Parumdum lang naman. O ganyan, gawin natin. So, kung sa mga magulang natin, sa mga nagmamahal sa atin, at lalong-lalo na ang Diyos na nagmamahal sa atin. Okay? Ano ang ating isinusukli sa Diyos, mga kaibigan? Okay? Hindi sinasabi ko, ano ang ating, kasi hindi mo mababayaran yan eh. Yung binigay ng Diyos sa atin, hindi natin mababayaran. At least masuklian mo man lang. Ano ang sukli na maibibigay mo? Ang tinatawag natin, actually, we cannot sinasabi exchange. Wala naman talaga yon. Pero at least masusuklian mo. Okay, may tawag sa atin dito. Sandali Sino po kayo ito? Hello, sino po ito? Okay, Manay Sol. Okay, may isi-share po kayo. Sandali, kasi medyo nagpi-feedback. Sandali, Manay Sol, nagpi-feedback. Sandali, Manay Sol. Pakibawasan, nagpi-feedback lang po. Nagpi-feedback lang, pakibawasan mo yung ano mo kasi nagpi-feedback. Nagpi-feedback po, okay.
Yan ang kanta ni Manay Sol, ha? Thank you, Manay Sol, ha? Matibayon magkanta ang kansyon ni Manay Sol. Okay, sige, thank you very much, Manay Sol, sa imong pagparumdom sa muya na totoo baga ang mga sa tuyang mga magurang dapat suklian taning paggalang. Actually, ang pagkamuot, paggalang, kasi ang hinahagad sa fourth commandment, tandaan nindo ha, sa 10 utos, ang ika-4 na utos ay tungkol sa pag-honor your father and mother. Paggalang. Okay? Sapagkat ang pagmamahal ay abstract iyan na ipapakita ng papahiling ang pagmamahal mo, ang pagkamot mo sa imong magurang sa pamamagitan o sa paagi ning paggalang. Yan. Kaigalang ta permi. Ha? Importante. Dainanggad kita mawaran ning paggalang. Miski nga ni aki ko, nakaabot ka ning college, ang nanay mo, grade 1 sana. Dahil mo pagmiminos-minoson ang sa imong nanay, miski grade 1 iyan. Tang nanay mo, nagtao sa imo ning buhay. Kaya mga aki, miski kita nakakatanda, permitang igalang ang satong mga magurang, igalang ang tao, respeto. Yan baga, miski sain, respeto. But anyway, mga tugang, tayo po ay muna ay magbe-break. Ang oras po natin ngayon is 28 minutes after 1 o'clock. 28 minutos makaraan ang alauna ning hapon. Kaya muna mag-igwa kita ning partara-tara o hanap buhay muna kita, mga tugang. Sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Ako si Diabetes. Sisirain ko ang iyong katawan. Ako si Hypertension. Parati kong papatasin ang iyong blood pressure. At ako si Heart Attack. Papadaliin ko ang buhay mo. Ako si Doc F Minerals. Pang-iwas sa inyong lahat. Pag may Doc F Minerals, parang may sariling butika na ang bahay mo. Doc F Minerals. Doc F Minerals. Doc F Minerals. Mabibili sa lahat ng mga Big C centers nationwide. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixed and Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, the Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500
800 for 300 Mbps and Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Kayo ba ay pinapahirapan ng pabalik-balik ng sakit sa kidney? Nakakaranas ng pananakit ng balakang, pamamanhid ng mga binti at paa, pagsusuka, pagkahilo at panghihina, pagkapilay at pagkalumpo, masakit pag-ihi at umiihi ng dugo, at pabalik-balik na infeksyon? Ako po si Marjorie Orca. 6 months na po akong may sakit sa kidney. 6 months na po akong hindi makapaglakad dahil uric acid. Tapos may nakapagturo sa akin yung friend ko na pumunta kami dito sa NENS Wellness. Isang buwan pa lang nagdamot ko doon sa wellness. Ito po, nakapaglakad po ako ulit. Good news mga kaibigan, para mas mapadali ang inyong pagaling, may libreng therapy at mga libreng supplement mula sa NINS Wellness Center. Magpunta na sa pinakamalapit na NINS Wellness Center. Sa mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga-Rinconada area, matatagpuan ang NWC sa Mons P, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga-Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Yan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 1:35. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Surf powder with Active Clean.
Singaling ng mamahaling panlaba based on lab test versus Brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Okay, balik po kita giraray sa satuyang programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi. Kasubago sa tuyang pigtutukal nga ni ang layunin natin dito sa mundo. Ano? Dahil mahal na mahal tayo ng Diyos, dapat suklian natin ng pagmamahal ang Diyos. O suklian din natin. Okay. Ngayong araw na ito, ang Ebanghelyo, ang Marahay na Bareta na sa tuyang babasahon ay ginuno sa Ebanghelyo ni San Marcos. Okay? Talata 6, chapter 6, versikulo 53 hanggang 56. Okay. Nagbalyo sinda sa Danau. Tanda natin mga tugang, ang lokasyon, ang lugar, yaon sinda sa Danau. Si Jesus, nagbalyo sinda sa Danau. Siyempre, pag nagbalyo ka sa Danau, ano ang gagawin mo? Alangan naman na maglakaw ka, siyempre, magamit ka ng bangka. So, siyempre, nagbangka sila Jesus. Okay? Iba pa yung si Jesus naglalakaw sa tubig. Pero digdiho, nagbalyo. Kaibahan ni Jesus ang mga apostoles. Okay? Nagbalyo sinda sa Danau. Pag-abot sa Hinisaret, idinuong ninda sa baybayon ang sakayan. So, bangka ninda. So, dinuong duman. Lugar mga tugang, Genesaret. Ining Genesaret na ni mga tugang, sa lugar na kung saan si Jesus, nagmilagro baga naman si Jesus, duman sa tubig na ito, sa lugar na ito, sa Genesaret, na kadakol mga tao nga ni na nagduruman man sinda, Okay. Padagusta, Pakalusad ninda sa sakayan, sa bangka, namidbid tulos si Jesus kang mga tao. Yun. So mga tugang, sa panong ini, si Jesus ay nagiginang popular. Okay, namimidbida na siya kang mga tao duman kasi nga ni si Jesus naggibo ng mga milagro. Yan, mahiling ta mga tugang. Kadakol ng ginigibo si Jesus na milagro. Ganyan. Kaya nagdaralagan sinda pasiring sa mga kataraid na lugar dangan binuligan ninda asin dinara kay Jesus ang mga naghihelang. Okay? So yan mahiling ta mga tugang na si Jesus dinadagsa kang mga tao. Hindi dahil sa kanyang mga pangako. Mapolitika naman pa. Dahil ako na mamulitika. Nagsasabi lang ako ng totoo. Kasi minsan ang nangyayari sa eleksyon, yung mga tao ay nagdadagsaan, malapit naman ang eleksyon okay? Nagdadagsaan sa mga may mga proklamasyon o sa may mga kampanya, ano ta nagdadaragsaan sinda? Siyempre gusto nilang madangog ang mga plataforma, ang mga pangako na pag ako nang gana, tatawaan ko kamo ning 10 piso. Okay, nangangako na pag ako nang gana, ipasimento ko ang kalsada, pati ang mga mukha ninyo. Mga tugang. Iyon. Si Jesus si Jesus dinadagsa ng mga tao hindi dahil sa mga sinasabi, kundi sa kanyang mga ginigibo. Yun. Pagkakaiba. Because sabi nga, actions speak louder than voice. Okay.
So mga tao nagdaralagan, nagdaragsaan, pasiring sa kataraid na lugar kasi gusto nilang mahiling si Jesus kasi nangangaipo sinda ning tabang. Okay? Yung bagaman, nangangaipo ning tabang. Kaya, mga tawong naghihelang, lalo sa panahon niya, na igwa kita ning pandemya mga tugang, kita dapat magdulok sa Diyos. Okay? Importante yan. Sain man siya magduman sa mga baryo, sa mga banwa, o sa mga kaumahan, dinardaraninda sa plaza ang mga naghihelang. Okay? So, anong ginibo ni Jesus? Binubulong ni Jesus ang mga naghihirelang. Okay? Magayunan baga? Ano ang pagbulong ni Jesus? Libre pati ni. Libre daing bayad. At the same time, so mga tao nakikinabang kang mga healing miracles ni Jesus. Okay? Nakimahirak sinda kay Jesus na padutaon lamang sa gayad kang kubing niya ang mga naghihelang. Grabe. Alam mo, malaki talaga ang nagagawa ng pagtubod. Nakikimahirak sinda kay Jesus na padutaon lamang sa gayad kang gubing niya ang mga naghihelang. Tingnan mo, actually nga ni masaya, masinaagan lang o masilayan lang si Jesus gagaling na sinda. Malaking faktor yan eh. Ang gabos na nagduta na umayan. Yan, mga tugang. Makusog ang pagtubod. Okay? Ang importante mga tugang, pakusugunta ang sa tuwing pagtubod sa Diyos. Gabos man pagtubod. Makaano ako sa indo mga tugang, makashare ako sa indo. May mga doktor na makusog ang sa indang karisma. Okay? Alam mo, igwang doktor na bistado ako duman sa UST Hospital Manila. Alagang dinudumog siya kang mga pasyente. Sabi nga ni, pag na kaulay sana, gumagaling na kaagad. Halimbawa, pag duman pa lang, maduman ako kay doktor ganito. Sabihin ko na nga ni, sarito, kung kamo nakakaduman sa Manila ka sa UST, kahit sa panahon, si Dr. Lansang. Okay, si Dr. Lansang. Doktor, ang gurang na ini, si Dr. Lansang sa Manila, UST. Igwa pa, si Dr. Haushan, duman sa Manila. Sinabi ko ng mga pangalan talagang popular. May gurang na itong mga doktor na ito na so mga pasyente, pag na-interview mo, sabi nila, alam mo, pag nakaulay lang ako ni doktor, gumagaling na ako. Alam mo, gabos kita ang mga tao, tinawang kita ng Diyos, ning kapangyarihan, magpagaling. Okay? Gamiton ta ang mga kapangyarihan pagpapagaling. Father, dahil man akong kapangyarihan magpagaling. Meron tayo. Sasabihan kita, magsalita ka ng kabutihan sa tao, baka pagpapagaling ka. Di ba? Halimbawa, magsalita ka ng masama o nakakalungkot. Magmudahon mo o saktan mong tao. Hindi ka makapagpapagaling. Hindi ka makapagpapagaling. Kaya importante, maganda yun. Alam mo, yung pagsasalita lang, yung pagtataram lang, nakapagpapagaling na. Alala mo kitong nga panahon, sa radyo lang narinig lang sa boses, gumagaling na. Okay? Alam mo, hindi ko lang alam sa boses ko kung gumagaling kayo. Sana nga, sa mga salita na binibitawan ko sa radyo, gumagaling kayo. At least, gumagaan ang inyong kalooban. Gumagaan ang inyong tinatawag natin damdamin. Okay? Yung baga, sabihin din nyo yan. Okay?
Okay? Sabihin niyo niyo, I like myself. I like myself. I like myself. Okay? Di ba magayon? Eh, ang problema kasi we always hear negative words, not affirmation. Ang problema sa mundo, we keep on wounding people, not healing people. Dapat we should be healers. Okay? Yan. Suklian natin ng pagpapagaling ang mga tao. Okay? Yan mga magulang natin. Yan pwede. Suklian natin ng mga magagandang salita. Hindi yung masasamang salita. Hindi yung mga pangit na salita. Iwasan natin. Father, hindi naman natin maiwasan ng negative thoughts. Alam nyo, pwede sabihin ko sa inyo mga tugang, sa basketball, igwang inaapod natin na 5 seconds o 3. Di ba, nagbabasketball ka? Tama kaya ako? Di ba, ako rin na nagbabasketball, nagte-tennis, pero sa basketball na, pag yaong ka duman sa ito bagang shaded area, pag nahaloy ka duman, may violation, 5 seconds. Or 5 seconds, ba 3 seconds. Dapat, pag mag-value ka sa naduman, na-imagine nindo mga tugang, so itong sigsasabi ko sa inyo, sa basketballan, igwaning pintura iyan sa court. Igwa ba iyan? Kulay pula, depende ka anong gustong kulay. May kulay na pink. O depende sa anong gusto mong kulay. Father, gusto ko pink eh. O gusto green, gusto blue. Depende ba sa may kulay. Dapat doon sa shade na yon, huwag kang tatagal. O in other words, ganun din. O sa atin, kasi minsan, may sabi, Father, hindi ko man maiwasan mag-isip ng masama. O nandiyan talaga yan. Kasi may nakikita talaga tayong hindi ka nais-nais. Hindi maganda. Minsan, talagang makikita natin na may mga bagay talagang masama. Totoo yan eh. Pero, huwag tayong tatagal. Sabi nga, don't keep your mind dwelling on that negative thoughts. Okay? Magbilang ka. Lampasan mo kaagad. Umalis ka kaagad. So, I will give you, you can think negative thoughts, ugly thoughts, but only 3 seconds. Okay? 3 seconds pala yun. Hindi 3 minutes. 3 seconds lang. Okay? Huwag mong palampasin. Kasi pag pinalampas mo ng 3 seconds, halimbawa, nakaisip ka ng maraot, lubos magita nakakaisip ng maraot, halimbawa, pati kung ay naapi ka, sinasaktan ka, gusto mong gumanti. Di ba? Pero gawin mo, okay, pag naisip mo yan, magbilang ka, dapat after 3 seconds, wala ka na duman. Iba nang naisip mo. In other words, change the channel. Para kang naghihiling sa television. Di ba? Pag naghihiling ka sa TV, paghabo mo ka itong advertisement, pinililipat mo, may remote control. Arog man sana ka sa buhay. Change the channel. Change your thoughts. Okay? And change the way you think. Okay? You cannot change that. You cannot change your thinking, but you can change the way you think. Yan importante mga tugang. Yan eh. Kaya natin yan. Sabi mo, magayon mga healing words. I can. Yes, I can. Yun. Importante mga tugang iyan. Gumagaling. Sabi nga ni Sally Samar ng Sorsogon, yes, Father, gumagaling po ako sa inyong mga inspiring words. Thank you. Okay, thank you, Sally. Yan importante. Magbigay tayo palagi ng mga mabubuting salita. Kaya nga, i-checklist nindo ito. Okay? Alam mo, sa buhay, gusto mong may checklist. Okay? Bilangin mo ang sa imong mga sinabing mga tataramon. Mga salita na binigkas mo. Okay? Mula kanina pagkagising, ilan ang negative words na binigkas mo? Nabibilang mo pa kaya? O bilang na bilang lang ang mga positive words mo? Sana mas kadakot ang positive words kaysa sa negative words. Yung tinatawag natin sa English,
affirmation, not negations. Yon, importante mga tugang iyan. Ha? Kaya sa buhay, importante na palagi tayong makapagsalita ng kabutihan, hindi yung kasamaan. Because ang salita natin, either it can heal or it can hurt. Okay? Yan importante. Ha? Dapat ang salita natin, sinasabi nga sa Ephesians chapter 4, verse 29. Let everything you say be good and helpful, so that your words be an encouragement to those who hear them. Magayunon mga tugang. Alam mo, ini ang vision ng Samuyang Radio Station sa 107.5 FM. Okay? Si Father Butch mapapakinggan din po ninyo sa FM, hindi lang dito sa DCGB. Sa 107.5 Good News Radio, FM po ito. Ano? So pwede na yung kayo makinig. No? Because doon, we keep giving you good words. Nothing but good words. Encouraging words. Because words that heal are always inspiring and encouraging. Okay? Tandaan po natin, yan ang pagpapagaling. Okay? Huwag mo sasabihin, Father Butch, wala naman akong healing power. Ako, mayroong kili-kili power. Anong kili-kili power? Kili-kili power yan sa imo pa rin. Hindi. Healing power. Not killing power. Sa iyo nakakamatay. Eh? Hindi yung kapangyarihan na nakakabuhay. Hindi nakakapatay. Healing power, not killing power. Kaya positive words. Okay? Sinasabi nga, sabihin mo ni Hong, yes, I can. Kaya ko yan. Kaya mo yan. Yan, importante, kaya mo yan. Ang problema, ay, di mo kaya yan. Mahirap ka lang. Minsan, merong isang bata, totoo, nasa squatter area siya. Sabi ng bata doon sa nanay niya, Nay, sasaka sa tatay niya, Nay, Tay, gusto kong maging doktor. Ano ang sabi ng nanay niya? Anak, hindi ka pwedeng maging doktor. Mahirap lang tayo. Pobreng-pobre kita. Nasa squatter lang tayo. Mali po yan. Dapat sinabihan ng nanay o tatay yan, anak, kaya mo yan. Ano? Kaya mo yan. Kaya natin yan na. Kahit tayo nasa squatter area, kahit tayo mamahirap, kaya natin yan. Sikap lang, magsikap at magpupunta tayo doon sa tutulong sa atin. Hayaan mo, tutulungan tayo ng Diyos. Hindi ba? Di, nakatulong ka pa. Ay, ang problema sa atin, we keep on denying, ay hindi pwede, hindi pwede. Tingnan mo, mula kaninang umaga, how many negative words have you said? How many positive words have you uttered? Oh, bilangin mo yan. Sana bilangin mo, magbibilang tayo, dapat may counter tayo. Ano? Sa panahon ito, lalong-lalo sa pandemya, wala tayong narinig, kundi negative. Okay? May namatay, may nahawaan. Hindi, pero nakakalimutan na mas maraming gumagaling. Tingnan ninyo, ang binibigyan kasi ng mundo, yung negative, yung nahawaan, minamatay. Pero kung titingnan ng statistics, ilan ba ang gumagaling? Napag-alaman ko lang noong nakaraan, may tinamaan na dalawa. Dalawa. Ang binilang, yung dalawang nahawaan. Pero yung mga gumaling, hindi nila binibilang. Masama po yan. Why emphasize the negative? Why emphasize yung mga masasama? Let's emphasize something positive. Alam mo, ganun po ang nangyayari. Sabi nga ni 1669, sabi, Father Butch, tulad kapatid ko, negative mind. Kaya hanap ko sa kanya understanding. Ikaw na nakakaunawa, ikaw na may pagkakaalam, ikaw na lang. Kasi you cannot change your sister, your brother. I cannot change. Sabi mo, I cannot change anyone.
but I can change myself. The way I look at her, the way I would deal with her, the way I approach her. Nasa iyo na yan. Kasi tulad sa mababangis na hayop, okay? I cannot control yung ahas, but I can control myself. Okay? So sabi niya dito, sabi niya, kaya kapatid ko negative mind, kaya hanap ko po sa kanya understanding, caring, loving sister ko, pero hindi ko feel, kaya ako nang unawa with my prayer, just pray for her. Tama, ikaw ang mag-adjust. Kasi ikaw ang magaling. Hindi siya magaling. Kung sinong magaling, siya ang mag-a-adjust. Okay? Tulad ng bata. Yung bata na 1-year-old, mag-a-adjust ba yan sa'yo, nanay? Hindi. Ikaw, nanay, ikaw, tatay, ang mag-a-adjust sa 1-year-old. Ganun po yan. Ang problema kasi, yung mga bata, dapat, anak, maging tulad ka sa akin. Ay, hindi, nanay. Hindi ko kaya. O, kaya tingnan ninyo, sa palay. O ang mga mabubunga. O palay na lang, tingnan natin. Pag ang palay hinog na, yumuyuko. Okay? Pag ang palay hindi pa hinog, nakatindog pa yan. Ganon din sa, tingnan mo, ang mga puno ng mangga, pag marami ng bunga, nagyayaya na. Ganon po ang tao. Tayo ang nag-a-adjust, hindi sila. Ay ang problema, hindi, mag-adjust sila sa akin. Doon tayo magbabanggaan. Ang mga matatalino, ang marurunong, ang mga ang banal, o ang mabubuting tao, siya ang nag-a-adjust, hindi yung mga tao. Yan, mga tugang. Sana nakapagbigay si Father Butch ng adal. Sa panahon ito, sabi mo, yes, I can. Ang ibig sabihin ng YES, you expect success. Yes. Pag sinabi mo yung yes, you expect success. You stands for you, a Y stands for you, E stands for expect, S stands for success. You expect success. Okay? And ibig sabihin, you expect success in challenging activities now. O in other words, kaya mo yan. Kaya natin yan. Huwag mo sasabihin, kakayanin ko. Hindi, kaya mo yan. Kaya mo yan. Nasa iyo lang naman pag-iisip eh. Pag sinabi mong, I cannot, talagang wala. Pinaunahan mo ng iyong isip eh. Okay? So, palitan natin. Sabi nga sa Bible eh, let us transform the world by the renewing of our mind. Maganda po ito eh. Sabi ni San Pablo, renewal of our mind. Okay? Renewal of our mind. Sa anong verse ba yun na nakalimutan ko? Hanapin ko. Magayunan ito mga dugang sabi, transform by the renewing of our mind. Okay? Hanapin ko, the renewal of our mind. Sabi ni San Pablo. Okay? Sabi ni San Pablo sa mga taga-Roma, chapter 12, verse 12. Okay? Do not be conformed to this world. Kasi ang world natin ay negative eh. Maraming negative eh. Negative. Maraming impossible. You cannot. Sabi nga, do not conform yourselves with this world, but be transformed by the renewing of your mind. Yan po, renewing of our minds, pagbabago ng ating isip. Ay, mga katuwag, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram. Sobra na pala ako sa oras. Napagana lang po kasi ako. Sana na-inspire ko kayo at napagaling ko kayo. Ngayon tayo po ay magpapangaji na kasatuwing pangajion na San Miguel Arcangel. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo.
Sugpo'y nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, Prinsipe na mahukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat na malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, Diyos mabalos po sa indo gabos mga tugang sa gabos na naginanyog sa tuwing programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombasi, OP. Sana may naukudan ka mo. Importante gamitin natin ang ating mga bibig sa pag-ibig. Gamitin natin ang ating mga salita sa paghasik ng mga mabubuting salita o mabubuting balita, hindi mga pangit o mga negatibong mga salita. Gamitin po natin. Ikalat natin ang marhay na bareta ni Jesus. At sabihin ninyo ito, mahal na mahal ako ng Diyos. Ako'y anak ng Diyos. At hindi niya ako pababayaan at ang lahat magiging maayos. So maray na hapon at abangan po ang susunod na programang Usapang Pamilya ni Kuya Ay at ni Ate Chick. God bless everyone. Stay safe. Magkita-kita muli tayo Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00. Marhay na hapon with Father Butch Bombase, OP. And now, back to studio. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Wow! Ikaw ba yan, Jen? Ako to. Ikaw ba yan, Kim? Ako to. Des, ikaw ba yan? Ako to. Sila nga yan. Umuti at kuminis lang. Ang sikreto, Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Angat sa iba. Dahil dito, pinaghalo ang Kojic Acid at Collagen para ang kutis mo noon mas maganda, maputi at makinis ngayon. Wow! Ikaw ba yan, sir? Akoto. Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. The secret of beautiful skin. Dermatologically tested. Available in leading supermarkets and drugstores. Kay Kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, eropuerto sa alubong. Sa kalamidad